naman po sa programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi. Ngunyanal daw ning Martes, Petsa 27 kang bulan ning Enero. Kasubagong aga, digdi po sa UST Legazpi, nagkaigwa na kami ng anticipated mass para sa kapiyastahan ni Santo Tomas Aquinas. Kaya sa aga, digdi sa UST, daing klase. Okay, mga nanay, tatay, sasabihin ka akin nino, Mami, may klase kami. O, sa ka mo maklase kain. Masaing ka mo. mag maharambog na lang maurtik na naman kamukhaan na sabi daing klase tabi digdi sa UST kaya sa mga aki ni doon na mapaalam mami maklase kami iba ang klase ninda de ko alam kung saan ang classroom ninda ang eskwelahan ninda kaya kasi bago mga tugang iyon na nga ni pinag celebrar mi na ang kapistahan ni Santo Tomas Aquinas. So he's the patron saint, of course, ng UST Legazpi and the patron saint of all Catholic schools, colleges, and universities. Yan. At mga tugang, gusto ko palang batiin si Jesus Lusada. So, apo mo tabi na lalaki, pagkatapos kasubago, nagmisa ako, nakipagmisa girare ako ng 10:30, harani sa kuya, lumapit sa kuya. Sabi sa kuya, Father, ang sa kuyang uncle ba lolo, si Jesus Lusada, avid listener mo tabi iyan. Yan. Kaya sabi ko, sige, shout out. Kaya sige, pigsurat ko na nga, paday ko malingawan. Tapos si Father Bus minsan, pag masyado na excited, nakakalingaw. Okay. Anyway, mag-inibaan kita mga tugang, alaw na hanggang alas 2. At pwede ka po magdumantabi sa, kung ikaw ka mong Facebook. Sige, maduman na nga niya pala. Sa Facebook tabi, pag duman ka mo sa Facebook, duman na muna ako ha. Hanapin tabi na sa DCGB News Online. Pagkatapos, doon sa DCGB News Online, hanapin yung Marhay na Hapon with Father Butch Bombase at i-like tabi nilo, thumbs up, okay? And then i-share. And then, pwede po tabi ka mong mag-message, sa kuya. Yan ako niyan sa kuyang kwarto. Pagkatapos kay inihong broadcast, igwa po kaming activity. Diyan, actually alauna yun eh. Pero sabi ko, di ako pwede. Alauna hanggang alas 2 na may programa ako. Di pa kapag ako nakapag-record kasubanggi. But anyway mga tugang, yan, Tomasino knows. Yun. Knows, knows ang aram. So, igwasinda ng contest. Ano ang kaaraman nila sa pananampalataya. Yan, tungkol sa mga santo. Yan, tungkol sa reliyon. Yan, magayon yan, pag-urulayan sa tiyan. So, kaya yan ang opening salvo kang University Month. Yan, ng UST Legazpi. Pinun ang kasubago sa misa at ngunya na aldaw ang aldaw ini kang Office of Religious Affairs. Yan. May text sa Kuya Tulosi. Okay. Ah, ikaw talaga 8811 nagsubak ka na naman. Sabi niya, hindi naman Lazada ini, Lusada, sabi niya. Sabi niya, Father Boots, ang Lusada. Di Lazada ba yan, ang online selling? Ay, ikaw talaga. O, sige. Anyway, mga tugang, gusto kong batiin giraray si Jesus Lusada. Yan. Mga tugang, ang magayon ang satuyang pag-urulayan ngunyan. Siyempre, ang sabi ko permi, ang hugot ko permi, ay ang tataramon ning kagurangnan. Kaya, ano naman kaya ang mensahe ning kagurangnan?
sa aldaw na ini ning Martes. Ano? Ayon sa Ebanghelyo sa aldaw na ini. Yan. Ang Ebanghelyo sa aldaw na ini, kung nagsimba tabi ka mo, sa tuya na madadaw giraray, at sa tuya paliwanag, at i-apply ini. Ano? Sabi ko kasugma na kami mga padi, hindi kami nag-i-interpret kang Bible. Ano, tandaan natin, sabi ko nga kasugma, na ang magisterium o the teaching authority of the church, yan lang po ang pwedeng mag-interpret ng Bible. Tulad ng Supreme Court. Ang Supreme Court, hindi po ang lahat ng mga abogado ang pwedeng mag-interpret ng Constitution. So maliwanag po tabi dyan kasi kami mga padi, parang mga attorney yan. Parang gano'n yun. So, hindi naman pwede kami mag-interpret ng Bible. Although pinag-adalan mi ang Bible, Old Testament and New Testament, at parang at least igwa kaming aram, So, pero pagdating sa interpretation, hindi po kami diyan. Meron tinatawag tayong authority, may kapangyarihan, otoridad, Yan po ang ginawa ni Martin Luther. Siya ang ama ng Protestantism na inalis niya ang authority of the church. So siya naging authority. Yun. Kaya naging personal ang interpretasyon. At kaya dahil sa ang kanya-kanyang interpretasyon ng bawat pastor, kanya-kanya rin silang denomination. Sabi ko nga, there are about more than 33,800 more pa yan denominations ng Christians. Tawag nila Christians. Mga kaibigan, hindi lahat na Christians are Catholic. Yan. Kasi ang kanya-kanya kasi yan eh. Hindi, tandaan po natin, nagkakanya-kanya sila. So, ayaw ni Kristo niyan. Kasi ang gusto ni Kristo, magkaisa talaga tayo. So, sa John chapter 17, ang pangadyon ni Kristo, yung priestly prayer ni Kristo, Father, as you and I are one, I pray that they may be one. Pero bakit kaya, Father, hiwalay ng hiwalay sila? Yun. Ang simple lang yan. Ang sagot ko dyan. They do not know how to obey the authority. Yan. Halimbawa, ayaw ko nang makasunod sa iyo, magtatatag ako ng ibang reliyon. Sa akin interpretasyon din yun. So, may walay ako. Yun. Pero iisa lang talaga ang simbahan na tinatag ni Kristo, ang simbahang Katoliko. Yun, tandaan po natin. Kasi up to now, may apostolic line tayo. Apostolic succession. Hindi po tayo humiwalay. Nagkaugnay. May ugnayan mula noong kay Kristo sa mga apostoles, sa fathers of the church, and then so, makikita natin na mga bishops, hanggang ngayon, namamahala po yan. So meron po tayong apostolic succession. Kaya iisa lang ang pag sinabi kasing Catholic, ibig sabihin, pangkalahatan, universal. Actually, yan po ang tinawag doon sa kasi Saint, mamaya pag-usapan din po natin yan, sa Saint Ignatius of Antioch. Yun, okay? One of the fathers of the church. Ngunyan sa tuwi na mo nang basahin, ang Ebanghelyo sa aldaw na ni magayonon. Haliki sa Ebanghelyo ni San Marcos. Okay? Kabanata muna. Kabanata 3, chapter 3, verses 31 to 35. Ini po mga tugang ang ina at asin mga tugang ni Jesus. Tandaan natin na itong sagsabing tugang, hindi ito nangangulugan yung tinatawag tugang sa nanay. Hindi, tugang ito sa pinsan. Tulad ka, tinatawag, mga tugang. Hindi, apod ka, bako ka muna aki ni mama, pero apod ko sendo, tugang. Arugang ka ang kaitumpanan. Kasi there's no sa kanila, parang tayo mga Hudyo, ang tawag natin, tugang tulos. Although, pinsan. Sa mga nagka-pinsan. Okay. Okay, basahon ko. Dangan, nag-abot ang ina
asin mga tugang ni Jesus. Okay? Nagtindog sinda sa luwas kang harong, asin pinatabian siya. Ang mga tawong nagtuturukaw sa palibot, siya nagsabi sa iya, nasa luwas ang sa imong ina, asin mga tugang, pinatatabi ang ka. Alagad nagsimbag si Jesus, si Isay ang sakuyang ina. Yan, tingnan mo ha. Si Jesus nagsabi, asin ang sakuyang mga tugang. Yan, maliwanag na hinahapot ni Kristo. Si Isay ang sakuyang ina. Asin ang sakuyang mga tugang. Hilining niya ang mga nagturukaw sa palibot niya, asin nagsabi, ini ang sakong ina, asin mga tugang. So yun mga tugang, o tinawag ni Jesus yung kahit hindi niya man yan ina yung nandoon, tinawag ina. Bakit? Ito ang dahilan kung bakit tinawag na ina, asin tugang ni Jesus. Ang yaon duman sa palibot niya. Yeah. Hulita ang si Isay man nagkukuyog kang kabutan ning Dios. Iyo ang sakong tugang na lalaki, tugang na babae, asin sakong ina. Maliwanag, ano? Maliwanag pala. Hindi naman ibig sabihin tinutukoy dito na yung mother na isang ni Jesus, si Mama Mary. At tandaan po natin, nakadakol Mary sa Bible sa panahon ni Jesus. May Mary of Cleopas, may Mary Magdalene. Pag sinabing ina ni Jesus, dapat nakalagay dito ang ina ni Jesus. Yun, mayroon din sa Bible dito makilalaman natin ang ina ni Jesus. Iba, the mother of Jesus, yun talaga ang nanay ni Jesus, si Maria. Pag sinabing ina ni Jesus. Yan. Pero pag sinabing itong ina na ito, in general, hindi po yun. Yun. Maliwanag Sana na, yan po ang ebanghelyo sa aldaw na iniho. Okay? So magayon na sa tuyang, sabi nga ni, pag-delay nila yan. Okay? Inihong, kasi ini ba nga hanggang ngayon, ito pa ang mga tanong. Ano? May mga tanong, may mga kahaputan pa pang giraray. Ano? May mga kahaputan na arog ka ini, arog ka daan. Pero alam mo mga tugang, igwa ko kaya na ano na ano na yan na research na yan na yun na nga ni hanapin ko ito kasi nahiling ko na yan nasa pinag-ano ko nga sa Facebook ko yan shinare ko pa nga yun yung Mary kasi hindi lahat na nasasabing Mary, yun ang ina ni Jesus. Ano? Hindi po kasi may ina din na si Cleopas. Okay? So maliwanag po 'yan. Kaya sana mag-ingat po tayo diyan kasi minsan may mga interpretasyon na ina daw ni Jesus yun. Ano? Yan. Kaya yan ang ano diyan. Kaya maliwanag po dapat maliwanag natin na maintindihan. Okay? Yan kasi, yun na nga yun yung si Mary. Sabi na, ay, si Jesus pala kadakol mga tugang. Ano? Hindi po naman. Okay? Yun ang dapat ano natin, maliwanagan. Kasi dito, ang sinasabi, ang sabi ni Jesus ang nagkukuyog kakabutaan ng Diyos, iyo ang sakong tugang na lalaki. Kaya mga tugang, kung nagtutubod, nagkukuyog, kay Jesus, sa iyang mga tataramon, tugang ka ni Jesus. Kung babae, na nagkukuyog, ibig sabihin, kang kabutan ng Diyos, maliwanag niya, nagkukuyog kang kabutan ng Diyos, tugang ka ni Jesus. Yan na babae. Asin, ang ina. O yan, ang asin ang sakong ina. Yan. So maliwanag. Pag sinabi ni Dio ni Kristo sakong ina, hindi lang po yun na ina niya na si Maria, kundi ang tawag yan in extension. Katandaan po natin na si Jesus may extended family.
Oh, yun, extended family. Kaya hindi lang exclusive family. Extended family ang apod kaan. Yun. So naintindihan tabi nindo. Halimbawa, ngunyan, ako nga ni may mga hindi naman ibig sabihin extended family yung kapatid mo sa tatay mo sa kalabas, whatever. Hindi lang yan. Kundi extended kasi kita baga may extension. Ano? Extended family. Yun. Hindi lang tayo, lalo tayo mga Pilipino, ang mga Hudyo ganun din eh. Ang ugali ng mga Hudyo sa kaugali ng mga Pilipino, almost the same eh. Pagdating sa tawaran, mahilig din magtawad. Gatingin mo si Abraham sa Old Testament, nang sinabi ng Diyos, kung walang 50 tao na mabait diyan sa lugar na iyan, ay I will destroy. Pero alam mo, sabi ni Abraham, kung walang 50, 40 lang, will you still destroy it? Sabi niya, no. Kung walang 40, 30 sana, hanggang naging 10. Kung 10 na lang, will you destroy it? Hindi. Yan. Hindi rin. Ano sabi? Pero walang nakuha na miski 10 tawong matutuwid, walang nakuha. Kaya nangyari, nasira ang Sodom and Gomorrah. Yan, nagunaw. The destruction of Sodom and Gomorrah. Yan, mga tugang. Kaya, garugan mga Hudyo, So, ang ugali ka mga Hudyo sa ugali ka mga Pilipino, almost the same. Kaya nga, madigdi sa Ebanghelyo, mahiling taman, extended family ang tawag kaan. Maliwanag mga tugang na siguro dapat intindihin tayo ni kasi minsan ang sa tuyang interpretasyon ay si Jesus pala kadakol mga tugang mga tugang pero di man minention digdi kasi sa mga tugang yon maliwanag po mag-ingat po kita kasi yan ang problema minsan sa tuya na pag yung sinasabi na yung ito sabi tugang ni Jesus yan tanda natin hindi naman talaga biological na tugang talaga ni Jesus sa kanyang nanay so maliwanag yun maliwanag po mga tugang so yan ang pero dito sinasabi ni Kristo na kita ay pwedeng maging tugang din ni Jesus kung gagawin natin ang kanyang kalooban. Yan po yan ay mahalaga. So hindi po yung brothers and sisters na yan. Kasi tandaan po natin, maraming mga Maria doon. Na pangalan. Pangalan ng Maria. Yan. But ang gusto ng Panginoong Kristo kung may leksyon dito sa Ebanghelyong iniho, na importante po, ang pamilya ni Kristo ay sumusunod sa kalooban ng Diyos. Kaya in other words, the first and foremost important point of obedience is believing in Christ. Okay? Pagtiwala sa Diyos. Yun. So yan ang importante mga tugang yan. Talagang sinasabi nga na itong ating pagiging tugang ni Jesus, kay Jesus, ay sa paagi kang pagtubod. Yan. Anyway, babalik muli si Padre Butch pagkatapos ka mga pagirumdom. Ang oras sabi ko niyan, 20 minutes after 1 o'clock. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataoning pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! This World Radio Day, we recognize how radio continues to evolve, guided by innovation and grounded in public service. With the help of artificial intelligence, radio delivers information more efficiently, improves sound quality, and supports responsible journalism. Yet at its core, radio remains deeply human, a trusted voice, a companion in times of need, and a bridge that connects communities. As technology advances, radio's commitment to truth, service, and the public good remains unchanged. This World Radio Day, we celebrate radio and artificial intelligence working together to better serve the public. Happy World Radio Day! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa indong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita ginanay sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunyan daw ning Martes, petsa 27, kang bulan ning Enero 2026. Ano? Lingon ta kung sisay ang yaon nag-message sa tuya, mga tugang sa tuyang sa tuyang DCGB News Online. Okay? So, ilingon ta mga tugang. Okay. So, ilingon ta. Okay. Gusto kong batiin pala si Ana Peña Campo. Maray na hapon po, Father. Pirmi po kami. Nagdadangog sa imo. Salamat. Okay. Yan. Okay. Anyway, mga tugang, kasi bago sabi ko sa Indo, itong ebanghelyo na asal daw na iniyo, ito po ang sinasabi na, sabi ko nga ni, extended family. Kasi alam mo, ang pamilya, hindi lang po naman blood relationship. Mayroon tinatawag natin spiritual relationship. Okay? Kaya minsan, hindi ko naman anak, pero tinawag kong anak. Anak, halika nga anak. O, yung mga bata dito sa UST, ang tawag ko nga sa kanila, hindi, Hoy! Girl! Hindi, o boy! Hindi. Ang tawag ko sa anak, halika nga dito anak. Anak ko ba siya? Hindi ko naman anak yan eh. Pero ang tawag ko sa kanya, anak. Kasi ang tawag niya sa akin, father. Oh, kung tawag niya sa akin, father, anong tawag ko sa kanya? Anak. Yun. Pero ulitin ko
hindi ko po siya anak. Wala pa akong inanakan. Kaya wala akong anak. Pero meron po akong mga anak-anakan at kayo po ay aking mga anak sa pananampalataya. Kaya nga, spiritual father, not biological father. So maliwanag po yan, ha? Yun. So ito ang tinatawag natin, yung spiritual relationship or spiritual kinship, yung kamag-anakan, spiritual, na nakabase po ito sa pagsunod, sabi nga digdi sa Ebanghelyo, pagkukuyog kang kabutan. Yan, pagsunod sa kalooban ng Diyos. Yan po ang talagang, kung sasabihin natin, standard. Kung aki ng Diyos. Okay? Kung kita magturugang sa Diyos, dapat kita nagtutubod, nagsusunod sa Diyos. So ito po, spiritual kingship based on obeying God's will transcends. Yun po, mas maano kasi yun eh. Mas matimbang po nga talaga yun kaysa sa biological relationship. Tingnan ninyo, na hindi yung kaano-ano, hindi yung kadugo. Pero tingnan mo, parang kung itrato, sobra pa sa kapamilya. Yun. Pero tandaan din po natin dito, it does not negate the biological family of Jesus. Na si mama niya, talaga si Maria, ay talagang nagkuyog sa kalooban ng Diyos. Tandaan po, di ba? Ang sabi nga ni Maria, nung dinalaw siya ng anghel, okay, let it be done to me according to your word. You see? Makikita natin na ang kalooban ng Diyos ay palaging kanyang sinusunod. Okay? Yan po maliwanag, ha? Jesus uses this moment ng sinabi ni Kristo. Kasi may mga nagsabi, maliwanag ba, may mga tao nag-abot duman, nagtindog sa inda sa luwas, ang tawong nagturukaw, yan, nasa luwas, ang sa imong ina, asin mga tugang, pinapatabian ka. Yun, pinapatabian. Pero ang simbag ni Jesus ay ini. Nagsimbag si Jesus. Si Isay ang sakuyang ina, asin ang sakuyang mga tugang. Yan ang simbag ni Jesus. Okay? Ang simbag ni Jesus, pahapot. At patanong, sino ang aking mga tugang? Sino ang aking ina? Yun. Doon pinaliwanag ni Jesus na ang sa iyang ina, ang sa iyang tugang, ang mga nagpupuyog kang kabutan ng Diyos. Yan. Ang sakong tugang na lalaki, tugang na babae, asin ang sakong ina. Yan. Kaya kung nagsusunod sa Diyos, tugang ka ni Jesus. Pero kung dahil ka nagsusunod kay Jesus, dahil ka nagsusunod, dahil ka nagtutubod sa Diyos, ang tinutubdan mo, ang mundo, hanggang ka lang digdi sa mundong ini. Yan. Kaya maganda mga tugang. Kaya nga, ito nagdi-define discipleship as an active obedience to include everyone who hears and follows the Word of God in His family. Sapagkat ang pamilya ni Jesus, mga tugang, hindi po exclusive, kundi inclusive. Talaga, totoo naman talaga. Kaya nga magayon ng mga simbahan ang simbahang Katoliko, hindi po exclusive, kundi inclusive. Kaya magayon itong ang simbahan na sinodal kaysa sa simbahan na kinudal. Ay, nako talaga. Minsan, di mo pwede. Kaya magayunon ang hamon, ang leksyon mo niya sa Ebanghelyo, magayunon. Pangapudan ni Jesus sa kita, magturugang. Kasi nagtutubod kita, nagsusunod kita sa Diyos. Kung kita dahil nagsusunod, dahil nagtutubod sa Diyos, bako kita magturugang. Iba ang pigsusundan nindo. Maliwanag ini kasi nga, this includes everyone
who hears and follows the word of God in his family. Yan po mga tugang, ha? Kaya nga, kita mga Katoliko, dapat hindi tayo mapag-itsapuera, kundi tayo ay inclusive. Ano? Halika kayo, halika kayo. Ni halimbawa, sa simbahan baga, dapat halimbawa, ay, mahirap yan, wag mong papasukin. Ang dungis-dungis niyan. Ang bata-bata niya. Ganun bang simbahan nindo? Kung ang simbahan nindo, halimbawa simbahan na may pulubi pumasok sa simbahan, ay sabi, wag paalis yan, mabaho yan. Hindi po tunay na simbahan ni Kristo yan eh. Ang simbahan ni Kristo, inclusive, hindi exclusive. O, ito mga magwapo lang at magagayon lang ang pwede pumasok sa simbahan. Ay, delikadong simbahan yan. Rapist na simbahan yan. Ano? Hindi po natunay na simbahan yan. O ang mga mayaman lang ang pwede magpasok sa simbahan kasi meron silang maibibigay. Ganun ba? Hindi po natunay na simbahan yan. Ano, mag-ingat kayo mo sa mga simbahan na ganyan. Ang tunay na simbahan, inclusive. Kasi sabi ni Kristo di ba? Maliwanag, si Isay ang sakuyang ina, asin ang sakuyang mga tugang. Yan, tandaan mo ang nagkukuyog kakabutan ng Diyos. Ang iyo ang sakong tugang, asin ina. Yan, maliwanag, nagkukuyog. Kaya magayon yung mga tugang. Kaya ano ba ang dapat pagkuyugan? Ang sabi ba ni Kristo, makikilala ang kanyang mga tagasunod, hindi sa uniforme, hindi sa ID, hindi sa anumang mga bagay, kundi nagmamahalan, nagmumuutan. Yan importante sa buhay. Sana po yan ang natin. Pag ang simbahan nindo nagdi-discriminate, o halimbawa, merong doon, simbahan naalala ko po kasi yan, yung typhoon doon, Yolanda. Talagang may nagsabi sa akin, may simbahan doon na hindi katolikong simbahan, na pupunta sana siya kasi malaki ang simbahan na yun akala kasi may bagyo, So, ang tinong, ay hindi ka kasama sa miyembro namin, hindi ka pwede pumasok dito. Magpabautista ka muna. Ganun ba yun? Grabe yan. Hindi tama yan. Alam mo, tingnan mo, ito tatanda niyo mga tugang. Nakita naman ninyo pag may mga nangyayaring bagyo o may mga sakuna na nangyari sa lugar. Yung simbahan natin, bukas. Tingnan ninyo. Yung simbahan, inaalis na yung Blessed Sacrament, pagkatapos yung tukawan sa simbahan, ginagawang tulugan. O sa Santo Domingo Church, Quezon City, ginagawa po namin yan. Kasi walang matirahan. Kaya nga, kupkupan ng simbahan. Kasi ang simbahan ni Kristo, inclusive, hindi exclusive. Hindi sila sabi, oy, hindi ka Katoliko, huwag ka pumunta dito. Maging Katoliko ka muna bago ka pumasok dito sa simbahan na ito. Hindi po kami. Naalala ko po, ng parish priest po ako sa Manawag, Pangasinan. May lumapit sa akin na parish leader sa isang barangay. Ay, Father, kasi may medical mission kami noon. At nung medical mission na yon, mayroon magpapagamot ka. Libreng gamutan po yun. Sa mata, optical, may salaming, tapos medical, may dental. Kompleto po ito. Ito po ay mga kaibigan kong mga Chinese, yung Uno High School sa Tondo. So, every year po talaga nagpupunta sila doon. So, may lumapit sa akin. Sabi, Father, sabi ng parish leader, Father, meron hindi Katoliko na na gusto rin magpagamot. Papayag ba tayo? Sabi ko, sige. Kasi si Kristo, hindi naman na po, oy, hindi ka Katoliko. Hindi ka pwedeng tulungan. Mali po yan. Maling-mali. Dapat tulungan ka. Hindi ka Katoliko, nangangailangan ka, tulungan ka. Yan ang simbahang Katoliko. Kaya nga, hindi po tayo nag-iitsapwera. Hindi tulad tayo ng simbahan na napakalaki doon sa may Tacloban na malaking simbahan. Pagkatapos nung bumabag, gusto sana
refuse doon. Papasok sana siya kasi yung bahay nila nasisira na. Pero dahil ah, okay, ano ba nangyayari dito? Your default microphone has changed to Shure mic. Finish and will now be you. Bakit ganito? Okay, ano problema nito sa aking problema dito? Your default microphone. Wala. Okay, bakit kaya nawawala? Okay, ano yan? Oh, yan, hindi ko alam ito. I'm not sa technical. Ano pa ito nangyari? Your default microphone has changed to Shure mic. Okay, ano ba ito? And will now be used. Gamit ko naman ang Shure microphone eh. Bakit ganon? Oh, okay. Bakit, ano ba itong nakalagay no? Shure microphone ang gamit ko eh. Oh, Shure microphone. Ito, microphone bag ang gamit ko. Okay? Okay. Okay, sige. Padagos kita. O, nasa na ako. Nalingaw ko. Yun. Anyway, mga tugang. Padagos kita. Anyway, mag-break muna tayo ha. Kasi there's something wrong with my microphone. And also with you, Father. Ang oras po natin yan, 38 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Tanduay, celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Okay. Balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. May mangutang. Sorry po, wala pa. Hindi pa ako rural bank. May mangungutang. Hindi pa ako lending. May lending ba ako? Wala pang negosyo si Father Butch. May mangungutang daw. Okay. Anyway, mga tugang. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama
natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos, di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Ito, Kasama Ayun. natin ang Diyos. na-restart ko. Okay na? Natin ang Diyos. Okay na. Sige, okay. Na-restart ko lang yung microphone kasi nagkaroon po tayo ng technical problem. Hindi ko alam kasi nakalagay dito sa microphone is changing to Shure mic. Kasi dito po sa kwarto, ang gamit ko po ay hindi yung microphone ng computer mismo, kundi may mixer, mayroong okay. On the air ka na. Thank you very much. Sino ito pala sa technical natin? Si ano ba ito? Si Ronald Bald. Oh, thank you very much, Ronald Bald. Okay, sige. Okay, nag-text sa kuya si Jem. Sabi ni Jem Palisa, Diyos maray na hapon po, Father Butch. Nagdanaog po sa imo permi sa nakaka-inspire mong programa. Salamat po. Thank you. Okay. Magayunan talaga ang sa tuwing ebanghelyo ngunyan. Kasi ang pangapunan ni Kristo, kita magkasarong pamilya. Bago kita dapat magparairiwal. Kung kita mga Kristiyano, nagpaparairiwal, iiwalon sa Katoliko ng isang Kristiyano. Hindi po maganda yan. Dapat, ano ba ang turo ni Kristo? Ano ba ang turo ni Kristo? Iwalo nindo ang hindi ninyo kapanampalataya. Ganun ba? Nasa Bible ba yan? Nasa Bible ba yan na sinasabi na, mayroon ba sa Bible na pag hindi ninyo kaanib sa pananampalataya, sirain ninyo, dibatiin ninyo, gawan nyo ng masama? Ganun ba yon? Ang turo sa Bible, maliwanag. Love one another as I have loved you. Walang tinuturo si Kristo. Kaya magayunon nining ebanghelyo ngunyan. Kung i-apply ta sa tuyang buhay, magayunon, magturugang kita. At bilang magturugang kita, magkinuyog-kuyog kita. Importante mga tuga. Di kita magparairiwal. Kaya alam mo, pag iniiwal mo ang Katoliko, nagiging masaya ang demonyo. At nagiging angkang ka ng demonyo. Sinusundod mo ang demonyo. Kasi sabi ng demonyo, awayin mo yan. Awayin mo yan. Siraan mo yan. Tingnan mo, who was the first accuser? Who accused Adam and Eve? Not God, but the devil. Kaya nga ang tanong ni God the Father, ni Adam and Eve, who told you that you are naked? Who told you that you are naked? Yun, ang tanong ng Diyos Ama. Ang sabi niyo, ito na nga, the tempter. Sinong tempter? Ang demonyo. Demonyo. Yun po mga tugang yan. Kaya maganda kung kita mga talagang mananampalataya, ang turo ay ang pagmamahalan, paggalang. Igalang mo.
Igalang mo ang sino mang tao. Ano kaya nga sabi ko sa inyo mga tugang, magayunon. Ang simbahang Katoliko, hindi po exclusive, kundi inclusive. Sinodal, hindi po kinudal. Hindi kinukudal. Kundi po, ibig sabihin, magturugang kita. Magturugang kita, di magpaririwal. Yan, bagay. Tandaan natin mga tugang, ang hapot ni Kristo, si Isay, ang sakuyang ina, asin ang sakuyang mga tugang. Si Jesus din ang nagsimbag kayan. Si Jesus din ang siya ang naghapot, siya rin ang nagsimbag. Magayon ng baga. Ano? Si Jesus ang naghapot, ang hapot ni Jesus, simbag niya manggiraray. Ano? Parang sinasabi, sa inso digdiyo, sa inso, pigahanap. Ikaw manggira naghanap. Yan, ang sabi ni Jesus, si Isay ang sakuyang ina, asin ang sakuyang mga tugang. Ang simbag din ni Jesus, sa saiyang hapot, ini ang sakong ina, asin mga tugang. Ang nagkukuyog kagkabutan ng Diyos, iyo ang sakong tugang. Asin sakong ina. Yan. Sana maliwanag ba? Magturugang kita. Di kita magparairiwal. Okay? Magayon in mga tugang. So, ngunyan, hilingon ta konsisay ang mga nagdadaong sa tuya sa DCGB News Online. Batiin din natin, okay? Okay, so sisay pa. Of course, si Rita Isabel Balisag, blessed afternoon, Father Boots. And of course, si Ami Estrella, watching from San Roque, Legazpi City. Thank you very much sa Indugabos, mga tugang. O yan, mga tugang, di ba? Sabi ko sa inyo mga tugang, bako kamong aki ni mama, pero inapod ko kamong tugang. Kasi ang gusto ni Kristo, magturugang kita gabos by extension. Okay? A spiritual relationship goes beyond our blood or biological relationship. Maliwanag mga tugang, ano? Kaya sana ito po ang satuyang hilingon, magayon ng mga tugang na talagang balikan ta ang sinasabi ni Kristo digdiho na magayon ninyo. So, ini po ang mga punto makikita natin. The inside versus outside. Yun. Di ba bago si Jesus, may mga nasa laog, may nasa luwas. Jesus draws distinction between those physically related to Him, standing outside, and those who are inside, the disciples listening to Him. Ang hapot ko sa inyo mga tugang, sa kamo yung nasa inside or outside. Yan. Yung mga nasa outside, physical, related to Him, pero biological siguro. Ano? Pero yung those who are inside are those listening to Him. At maliwanag, ang family. Ano bang definition ng family? A true membership in Jesus' family is based on obedience to the Father's will. Okay? Tandaan po natin. Hindi lang, dahil sa may napabautismohan tayo, siyempre magturugan na tayo. So, papel po lang yan. Pwede kitang tugang sa papel, pero bako kitang tugang sa puso. O, yan yung mga tinasabi. Kaya yung mga adopted children, kung mga tugang, adopted child kayo mo, alam mo, ang pag sinabing adopted child, you are chosen child. Tingnan mo, pinili ka. Tingnan mo, ako hindi pinili ni mama, ni papa, ng namundag. Pero pag, alimbawa, may inadapt si mama saka si papa na aki, pinili sila ni mama. Ako di ay napili. Nagluwas na ako. Pagluwas ko, may siya na maginibo. Ay, na-surprise na. Uy, may uning aking iniho. May tumuno nun. Ay, nako. Talaga mga tugang. Kaya tandaan mo, hindi sa blood relationship.
But spiritual relationship, yung kita dyan, yan ang membership ng pamilya ng Diyos. Ano? Obedience to the Father's will. Okay? And we obey the Father's will, we create a new community of believers. At si Mama Mary is the exemplar. Siya po ang modelo. Ano? Kasi siya po ay nagtutubod sa Diyos. Sa Mary as explantor, Catholic teaching, Vatican II sa Lumen Gentium, number 58. Ito po ay dokumento po ito sa Vatican II. Highlights that Mary is the perfect disciple. Pag sinabing disciple, nagdadangog. Ano? Perfect disciple, having received the Word of God and kept it better than anyone. Therefore, she is the primary example of the spiritual family Jesus describes, having done God's will from the Annunciation. Tanda nyo sabi mo ni Mama Mary, let it be done to me according to your word. Okay? Magayunon iniyo. At ining ebanghelyo na binasa ta kasubag mga tugang, magayon iniyo. This is pangapudan, ano? Sabi nga, as an invitation to discipleship. Okay? So it's an invitation for all. Iniimbitahan tayo, ano? Na maging kapamilya ni Jesus. Paano? Magkuyog kita sa kalooban ng Diyos. Ano? From being mere observers to being active followers. Yan. Yan ang importante sa buhay. Maging followers, hindi fanatics. Ang problema kasi, may mga fanatic, ano? May mga fanatiko. Nagkakasira yung fanatikong yan eh. Ang tunay na nagtutubod, nagkukuyog, ay alam niya kung bakit siya sumusunod. Alam ba niya? Ano? Yan po yan. So, yan po ang imbitasyon sa tuya ngunyan. From being mere observers, parang meron. Ang problema sa tuya, bagas, minsan sa simbahan, napapansin ko po yan mga tugang. Ano? Minsan kita, pag nagsisimba, parang observer, ba kung talagang participants, kundi observer, pigilin ta, si Padi, anong gigibon kaya ni Padi na yan? O ano naman kaya ang sasabihin ni Padi? O hindi kita followers, kundi observers. Hindi kita participants, kundi meron sana. Hindi po yan. Ang buhay natin, pananampalataya, is not to observe, but to participate and to follow. Yan po yan mga tugang. Ano? Kaya nga, inimpangapunan, magayunan ini sa tuya. Kasi nagmimisa ako, the Lord be with you. Sa umagot, and with your spirit, wala. Mabuti pa yung, dati nagmisa pa ako ng parish priest ako sa Manaog, Pangasinan, sa mga baryo. Minsan, ang mga baryo, kahit itong panahon, dahil pa mga chapel. Ngayon may mga chapel na, ano? Mabuti may mga chapel. Kami under mango tree. Yeah. Kasi mga mangga, dakulaon ang dakulaon ng mangga doon sa Pangasinan, dakulaon ng mga mangga under the mango tree. Duman sa mango tree, magkamang altar, tapos magmimisa ako. Pagkatapos doon sa paligid, may mga baka, may mga kalabaw. So, the Lord be with you. Mabuti pa yung mga sumasagot. Mabuti pa yung mga baka sumasagot. Ay, talaga. Pero alam mo, nagmisa rin ako sa City Jail, sa Legazpi, saka sa Manila. Sa Manila, na nagmimisa po. Kasi one of my personal apostolate ay doon po sa City Jail. Pag nagmimisa po ako doon sa City Jail, talagang grabe. Very active ang mga nandoon mga kapatid natin na PW? Hindi, DPL para. Persons Deprived of Liberty. Yan, PDL. Hindi PWD.
Yun. Nandoon. The Lord be with you and with your spirit. At tapos, Amen! Grabe. At pag nagtatanong ako sa kanila, kasi ang si Father Butch kasi pag nagsisermon, question and answer. Nagpupunta ko talaga sa kanila. Kaya si Father Butch, pag nagmimisa, kinakailangan talaga may wireless microphone. So pupunta ko doon. Nahapot ko sinda. Sumasagot. Yan ang gusto ko. May nagsisimba, may partisipasyon. Bakong obserbasyon. Magayon ba nga mga tugang? Ano? So, ito po ay mahalaga. Ano? The importance of earthly family or biological family. But more than that, yung tinatawag natin spiritual family. Yan. Maliwanag po yan, ha? So, sana po wag nating kakalimutan yan na sa sinasabi digdiyon ni Kristo ay hindi po itong mga biological, okay? Who is his actual family? Okay? Ang tunay talagang pamilya niya ay walang iba kundi si Maria at si Jose. Okay? Tandaan po natin 'yan. Okay? So, yan ay importante mga tugon na alam natin 'yon, ano? Kasi maganda po 'yan. So, si Mary as the perfect disciple of Jesus. Yan. So, redefining the family. Ano? So, si Mary po. Maliwanag po yan. At dito sa pag sinabing understanding brothers and sisters, dito sa verse 32, ito po, in the light of the perpetual virginity of Mary, ito po yan. Sa linguistic context kasi, in the biblical Greek, tandaan ninyo ang ginamit doon na salita, adelphoi. In Hebrew and Aramaic, ang term yan is brother, often referred to close relatives, such as cousins or step-siblings rather than biological siblings. Matandaan po natin yan, ha? Kaya tandaan mo kung ang Biblia po ay hindi po sinulat sa Tagalog. Ano? Sinulat po ito sa Biblical Greek or Aramaic on Hebrew. Ang ibig sabihin ng adelphoi, ibig sabihin po close relatives. Yan. So maliwanag po yun. So the traditional interpretation suggests that we're cousins of Jesus. Ano? The children, tandaan po natin na si Saint Joseph, ano? Hindi ba? Yun. Meron din siguro, mga pinsan. Yun. Maliwanag yan, ha? So anyway, mga tugang, inabot na naman tayo ng orasing pamamaaram. Ang importante po dito, tandaan natin ito, sinabi ko sa inyo, inclusivity rather than exclusivity. By defining family through obedience to God, Jesus makes it possible for anyone to enter into an intimate relationship with Him. Okay? So maliwanag, ha? Ang simbahan na sinodal, hindi po simbahan na kinukudal o may kudal o kinukudal exclusive. Hindi po yan. At hindi po tayo dapat maging exclusive. Dapat welcoming ang simbahan. Okay? Pag ang simbahan ay hindi welcoming, kundi condemning, rejecting, hindi ko alam kung simbahan Katoliko yan. Ano? Ang simbahan Katoliko po, welcoming, forgiving, understanding. Anyway, maraming salamat po sa ating technical at lalong-lalo kay Ronald Baldo at the same time sa ating IT, na walang iba kundi si Jerome Martinez. Ito pong ginagawa si Father Bus, nagpapasalamat po ako sa Indogabos na nag-antabay kang programang Maray na Hapon. Sumainyo ang Panginoon. Pagpalain kayo ng mga kapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. God bless everyone. Bye-bye. I love you.